Natural deodorizer na makakatulong at maaari talagang magamit upang alisin ang amoy sa loob ng ref. Kumuha lamang ako ng foil at naglagay lamang ako dito ng asin. Maganda ang dala ng asin lalo sa mga odor. 1 teaspoon lang ang aking inilagay, ilagay lamang doon mismo sa foil natin. Madalas nasa kusina lang natin tong asin na hindi pwedeng nawawala, napakasimple, pwede nating gamitin pampabango sa loob ng ref. Kasama na rin ang kagandahan dala ng coffee powder, pagsamahin lang ang asin at yung kape. At dito nga sa kape, tumutulong itong mag-neutralize lalo na rin yung odor, nag-iiwan ng mabango sa loob ng ref. At pagkatapos nga po, i-fold lang at dahan-dahan tupiin para hindi basta masisira yung foil. At dito nga po sa barbecue stick, dahan-dahan ko nga po itong nilagyan ng butas. At hindi lang yan, pwedeng-pwede rin tayong gumamit kung wala tayong asin o kaya kape. Madalas, baking soda ang pwede nating pang deodorizer. At heto rin talaga ang madalas nating ginagamit pagdating sa baking soda, tumutulong mag-alis lalo sa odor. Step by step lang din po, kagaya ng asin at kape, ganito rin po ang gagawin natin sa baking soda at gamitin natin yung barbecue stick, lagyan ng butas. Mas gugustuhin ko rin talaga ang all natural na madalas nandyan lang at magagamit natin sa loob ng ref natin. At heto rin talaga ang madalas na meron ako na hindi pwedeng nawawala lalo sa loob ng ref. Tumutulong mag-alis ng amoy, nag-neutralize, nag-iiwan ng aroma, sariwang bango na mas tumatagal, nag-iiwan ng hindi mabahong amoy. Thanks for watching, guys!